Okay, good evening. So, meron pa tayong isang i-unbox na cellphone na hanap lang po natin dito sa drawer. Pero hindi po ito nagamit. So, buksan na lang po natin. And then, kamo natin paggagamitin. Pero kung meron pong interested, just let me know para po kuan na po natin. Dispose po natin at wala naman pong gagamit. Okay? But anyway, tanggalin ko lang po itong plastic niya. And then, pakita ko po yung kanyang specs. Okay? So, ito po yung kanyang box. Okay. JBL pa po yung kanyang speaker. Ito po yung specs. Details, sunset gold pero orange, parang special edition po yata ito, hindi ako nagkakamali. So buksan po natin. Okay, so bali 16 up to 16 gig po yung RAM nya, 8+8. Yung 8 po i-activate siya kasi kung lang siya parang software na ikukan lang po, i-activate lang sa settings. Okay, hindi na po siya kailangan i-download online. Tingnan po natin yung kanyang loob. 45 watts all around fast charge. Okay, 6.78 yung kanyang display, 108 megapixel yung master triple camera, and then 5G processor with Android 13. Okay, let's see what's inside the box. So ito po yung kanyang pin, panundot sa SIM card or SIM card ejector. Ito po yung kanyang phone. Okay, orange po yung pagkakulay, orange. Okay, ito po yung kanya. Meron na po siyang manipis na screen protector. Pwede po siyang gamitin muna bago maglagay ng bago. Okay, hindi ko alam kung leather po itong, parang leather po yung kanyang back cover. Okay, so tatlong camera, flash, 108 megapixel. Yan, tingnan mo natin dito. Okay, wow, meron po siyang glass. Kuwan na po ito, tempered glass na yung kanyang kasama. Ito po, merong black na edging. Okay, and then may kasama pong special case, Infinix Mobile Legend ba to? Sorry po, hindi ako masyadong familiar sa mga games, pero ito po ba yung Mobile Legend? Ito po, ito yung kanyang logo. Basahin ko lang. Liit po, hindi ko mabasa. Ano kaya ito? Okay, ganda po. And then, tignan nyo po, yung mga flagship, sobrang mamahal na mga phones, wala man lang kasamang adapter. Samantalang itong mga ganitong klase ng phone po, ganda na ng price, kompleto pa. Baka sa susunod po yung mga flagship tatanggalin na rin pati ito, pero ito kompleto pa po. Okay. Ang isang dahan-dahan na natanggal po yung earpiece. So dati may earpiece, ngayon wala na rin. At least ito po meron pang socket, which is hindi na po siya common sa mga mamahaling phones. Okay, so pag may interested po, mag-message lang, and hindi naman po natin siya gagamitin pa. Pero ganda po ng telepono, ganda ng kulay. Actually, isa po ang orange sa paborito kong kulay.
Ganda. Okay. Message lang po. Salamat.